Malinag ka naman. O, ayan. Ay, yung mukha mo. Good morning. Pababa po, pababa. Ayan, slowly, Medyo- slowly. Matalim yung kurbada. Ayan, good morning. Welcome to YouTube channel, Bicolana Vlog. For today's video, ayan, nandito kami ngayon. Papunta kami ng Secret Falls, guys. Secret Falls. Dito nitarik yung mga ahon. Sabay tayong papunta doon. Good morning. Sa mapagpalang umaga sa ating lahat. Kumusta kayo? Saan sulok ng mundo man kayo naroon, guys? Ayan, good morning. Dito na kami ngayon sa area sa Secret Falls. Medyo may lalakarin ng konti, kaya maglalakad kami ng konti. Ayun, ang problema namin dahil may lalakarin na ayun, guys. Tara, kita na natin, guys, ang ating Tunan mo ito mamaya. Yan, hi vlog. Wow, magkano kaya bayad dito sa sasakyan ko? Hello. Mahal ang bayad dito. Ayan, guys, naliligo yung ano, ito yung pato ko na nagpanalo sa akin kay Sir Torret. Ayan, naliligo siya, oh, nagpapapresko. Ayan. Ayan, good morning, guys, ulit. Good morning again. Nandito na kami ngayon sa area ng Secret Falls. Ayan, dahil may mga tatabiran kami ilog, napabili tuloy ng di oras ng tsinelas yung asawa ko. Ayan, nakasapatos siya kanina. Napabili tuloy ng tsinelas dahil, ayan, oh, may mga tawiran siya ilog. Hindi rin ako pwedeng tumawid dahil, ayan siya, nakasapatos din ako. Kaya, anong ginagawa? Ayan, nandito sila, guys, oh, naguhugas ng bangos. Shout out, Bicolana Vlog. Bicolana Vlog. Ayan. Huwag sana ako matatalisod. At iniwan ako nung aking kasama ba. Agoy. Ah, talaga? Ay, ayos po. Ah, Ligaw Albay. Oh, kita mo, magkapit bayan pa tayong dalawa. Ayan. Okay, sige. Ano channel mo? Okay, subscribe YouTuber kita. to, YouTuber. Paano ba ako bababa? Ano yung inuhugasan niyo? Kasawag ba kami dyan? Sabay gano'n. Pwede, taga-Bicol po yun. Taga-Bicol po yan. Ayan, mga taga-Bicol pala kayo. Saan kayo dito nakatira sa... Layo. Ibig sabihin, galing kayo ng Quezon City ngayon. Wow. Napakalayo. O, shoutout mo yung channel mo ko yan. May sticker pa ako dito. Ay, ayos po eh. Gang. Gano'n mo na dito. Shoutout po. Ano tayo? Tapos, Ay, mga Bicol ha. Ayan, mga tapos kabikulan. ang Lexus Ayan. TV, ano? Lexus TV din po. Siya, ano lang siya, tawag dito, Facebook po ito. Facebook page lang, ayan. Ito ako nagpapakaroon po. Ayan, guys, sa mga viewers ni Bicolana, ayan, pa-subscribe naman kay, ano nga to? Lace Ventures po. Ayan, Lace Baliktad Ventures, kasi. baliktad pa. Sorry naman, baliktad pala. Ayan, guys, pa-subscribe naman, pa-support kay Kabak. Saan ka nga? Bicol ka din ba? Oh, lahat po. Bicol compound po. Doon sa Okay. Bicol Compound, Quezon City. Taga Pulangi pala kayo. Ako'y taga Ligaw lang, kaya lang dito na kami nakatira ngayon sa Bulacan. Okay, thank you. Yung ano nyo po, may picture po ba niya? May picture lang ko. Pakita mo nga dyan sa'yo. Para makita tayo sa vlog. Nasa vlog tayo, nasa vlog. Shoutout sa mga taga Bicol. Ayan. Ayan, guys, nandito na kami sa area ngayon. Nandito na kami sa Secret Falls. Ang doon may gawing itaas yung pinakang falls.
Ayan. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Ayan, ang linaw ng tubig. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa Secret Falls. Alamin natin kung ano yung pinaka-sekreto dito dahil tinawag. Bakit tinawag na Secret Falls? Anong sekreto dito? Sekreto. Ay. Dahil sa? Okay. Ayan, ito ang Secret Falls. Ayan, tara, samahan nyo kami, alamin kung anong meron dito dahil tinatawag na Secret Falls. Ano kayang meron dito? Ang ganda ng ano, oh, sarap maligo. Kaya lang, wala kaming dalang damit. I can't believe we started our friends. Oh, it's like we Ayan ma'am, dahan-dahan po. Madulas ang bato. Ayan, good morning ma'am. Hi kayo ma'am sa vlog namin. Medyo matarik. Ayan, dito tayo. Ingat-ingat lang guys kasi masyadong matutulis yung mga bato. Ayan. Ayan, thank you. Salamat. Ayan, good morning ma'am. Ayan. San Miguel lang kami. Yeah. Ayan na guys, pauwi na kaming dalawa. Bye-bye, Secret Falls. Ayan, feeling pogi lang, takbong feeling pogi lang, feeling pogi. Mainit na. Ayan, 9, mahigit na.